Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Maulan na naman po, may bagyo. Kaya sana po ingat-ingat po kayo palagi sa inyong mga tahanan po at makiramdam po. Ang gawin nyo po ay para palaging malayo kayo sa disgrasya sa mga kapamakan po ay manalangin po kayo sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. Magkirig po kayo ng isang kandila po sa harapan ng altar po. Manalangin po. Manalangin. Kung wala po kayong alam po na pangpudir, o mga orasyon diyan na po, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan, marami po kayo malalaman po dito. Ang gawin niyo po kung halimbawa po wala po kayong alam na pudir po ay magdasal po kayo ng isang Ama namin na Baginong Maria, sumasampalataya, luwalhati. Pudir na po yun sa inyong katawan po. At humiling po sa Diyos sa makapangyarihan sa lahat na iligtas po kayo sa lahat ng kapamakan. Yan lamang po. Ang isishare ko po sa inyo ay upang hindi maligaw na mga elemento sa patutungan. Upang hindi maligaw ng mga elemento sa patutungan. Napaka-importante po ito na ibabagi po sa inyo para may kaalaman din po kayo sa karunungan din po. At sana po follow, like, and share po. Paki-subscribe po. Hiwaga ng Pangasinan. Nais po ninyo bang hindi kayo maligaw ng mga elemento sa inyong paroroonan, uuwian? Kung gayon ay banggitin po lamang ninyo ang orasyon para lubos po ang bisa nito ay sigurado yun na nakadebosyon kayo araw-araw. Dapat po dito po ay bago po nyo usalin po ito ay may nakadebosyon po kayo, nakapudir po kayo. Kung wala po kayong pangpudir po, magdasal lamang po kayo ng isang Ama namin, Baginong Maria, luwalhati, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon po. Usalin lamang po sa isipan ng 9 times po at iipo sa dibdib pa krus. Siguradong makakauwi kayo sa inyong pupuntahan. Narito po ang orasyon po. Alham Ramal Al-Salham Salbami sa Turari po tinit perarutas. Usalin po ng 9 times po ito at iipo sa inyong dibdib o sa tubig inumin po. Kung may baon po kayong tubig, pwede nyo po iipo sa tubigan nyo po tapos inumin po. Ang pamamaraan po nito para hindi po kayo maintindihan nyo po. Kung halimbawa po ay nasa yung dinadaanan nyo po ay mga liblib na lugar po, bundok, bago po kayo makapunta sa inyong pupuntahan po, ay dapat po ito na alamin nyo po itong napakabisa pong orasyon para makakontra po yung mga masama, laman lupa, lahat po dyan na mga masasama, tikbalang man, ay hindi po kayo anuin po. Hindi po kayo gagalawin po. Napakabisa po itong orasyon na kibabagay po sa inyo para ligtas po kayo sa inyong pupuntahan. At di po kayo basta-basta paglalaroan po ng mga masamang elemento o lumang lupa o lahat po dyan. Mas usalin nyo lamang po sa isipan po at ipo nyo sa dibdib po. Alham Ramal Al-Halsam Salbami sa Turari po.